Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig ninyo ang kasaysayan ng isang binatang muntik nang lumayo sa kanyang minamahal. Siya ay si Lino. 6 na taon na akong driver ni na Sir Dante. At mula noon, lihim ko nang minahal si Rachel, ang bunsong anak ni Sir. Ngunit dahil langit at lupa ang aming agwat, ipinasya kong kalimutan na lang siya. At para magawa ko yun, dinala kong umalis sa kanila. Kaya lang... O sige na, Lino. Iwan mo na kami ni Rachel, ha? Opo, Sir. Tawagin niyo na lang ako kung may iutos kayo. Sige. Anak, may paborito mo itong pagkain ipinaluto ko kay Sefa. Sige na, kumain ka na, ha? Ayokong kumain, Daddy. Dapat hindi nyo na lang pinadala yung pagkain niya kay Lino. Anak naman, mula lang maaksidente ka, lagi ka na lang ganyan. Malungkot, umiiyak ka, at laging nagpapalipas ng gutom. Sana nga, namatay na lang ako sa aksidente yun. Ilang beses ko lang sinabi sa iyo, anak. Mali na hangarin mo ang iyong kamatayan. Kasalanan yun sa Diyos. Hindi ko kaya mabuhay ng ganito, Daddy. Isang inutil. Wala nang 2 paa. Bakit nabuhay pa ako? Anak, may dahilan kaya hindi ka pa kinuha ng Diyos. At naniniwala ako na maganda ang dahilan yun. Magandang dahilan po ba yung maghihirap ako? Iwan ako ng boyfriend ko dahil ayaw niya magkaroon ng asawang inutil. Pagsubok yan sa iyo, anak. Huwag ka sanang mawawalan ng pag-asa at tiwala sa Diyos. Siya nga pala. Sabi ng doktor mo, maaari ka pa naman daw makalakad, anak eh. Kung malalagyan ka ng artificial legs, at palalagyan kita noon. Jane, talagang pinuntahan mo pa ako dito, ha? Eh kung paano hindi ko makontak yung cellphone mo? Hindi mo rin sinasagot yung mga text ko. Pasensya na. Gusto ko lang kasing maramdaman ni Daddy Dante na concerned ako sa family namin, lalo na sa nangyari kay Rachel. Nabuhay pala babaeng yun. May mainang inutusan mo eh. Kaya nakaligtas siya sa aksidente yun sa kanyang kotse. Pero huwag kang mag-alala. Wala na siyang magagawa. Wala nang 2 niyang paa. Talaga? Oo. Ay, mabuti. Si Daddy, siya ang dapat kong trabahuhin. Madali na lang si Rachel kapag wala na si Daddy Dante. Galing mo talaga, Reden. Kaya naman love na love kita. At sa pagkakataong ito, hindi na tayo mabibigo dahil ako na mismo ang magtatrabaho. Lino, malalim na ang gabi ah. Eh bakit narito ka pa sa hardin? Kaya pala, Manang Sefa. May problema ka ba? Balak mo pa bang ituloy ang pag-alis mo dito? Lino, wag muna sana ngayon. Maraming problema si Sir Dante. Tama ho kayo. Marami silang problema. At kailangan natin silang tulungan. Lalo na ngayong nangangalib naman si Sir. Ha? Ano yun? Bakit mo nasabi yun? May natuklusan po kasi ako. Manang, may itatanong ako sa inyo. Sana ho, sagutin niyo ako ng totoo. Batang ito, hindi naman ako sinungaling. Ano ba yung itatanong mo?
Tunay po bang anak ni Sir si Reden? Lino, Sagutin niyo ako, Mana. Please. sige. Sasagutin kita. Pero sabihin mo rin sa akin kung ano natuklasan mo. Narinig ko ang pag-uusap ni na Sir Reden at ng girlfriend niya. At masama po ang balak nila. Bakit mo ako tinitingnan ng ganyan, Lino? Natutuwa lang ako, ma'am. Dahil nakakalakad ka na uli. Oo nga. Dahil sa artificial legs na ikinabit sa akin. Pero, iba pa rin yung dati kong mga paa. Kaso, wala na yun, ma'am. Kaya, tanggapin niyo na lang ng maluwag sa loob. Ang mahalaga, buhay ka pa. At makakasama pa ni Sir Dante. Si Daddy na nga lang ang nagpapalakas ng loob ko ngayon. Kung wala siya, malamang bumigay na rin ako. Kasi naman, na-aksidente na nga ako at nagkaroon ng kapansanan. Iniwan pa ako ng lalaking akala ko mahal ako. Hindi siguro siya ang itinakda sa'yo. Ayoko nang isipin kung may itinakda pa para sa akin. Baka masaktan lang ako. May iba pang nagmamahal sa'yo, ma'am. Alam ko yun. Ha? Paano mo nalaman? Dahil hindi ka lang maganda, matalino, mabait pa. At hindi rin mahirap mahalin ng kahit sinong lalaki. Pero ngayon, ma'am, huwag mo munang pagtuunan ng pansin ng pag-ibig. Dapat, malutas muna ang problema nyo. Dapat malaman kung sino ang may kagagawan ng pagkasira ng sasakyang ginamit mo. Alam mo, sa totoo lang, nagtataka nga ako eh. Bagong bili naman ang sasakyang yun. Sinamahan pa nga ako ni Kuya Reden nung bilhin yun eh. May sasabihin ako sa inyo, ma'am. Tungkol kay Sir Reden. Pero sana, ilihim muna natin ang malalaman mo. Reden, sure ka ba hindi sasabit yung ginawa mo? Oo, sabi Jane. Kaya pagdating ko sa bahay mamaya, wala na tayong problema. Dahil tiyak na gagamitin ni Daddy yung sasakyan yun sa pagsama kay Rachel sa ospital. Malas lang nila. Mawawala na sila sa mundo. At ako lang mag-isa ang magmamana ng kabuhayan ni Daddy Dante. Lino, Sir, handa na ba yung puting kotse? sir, yung isang sasakyan na lang po ang gamitin natin. Ha? Bakit? Yung puting kotse yung paborito kong gamitin. Alam mo yon, hindi ba nalinis? Malinis po. Pero, sir, sila ko po yun eh. Nalaman ko, may diferensya ang preno. Ano? Sure ka, Lino? Opo, ma'am. Lahat ng sasakyan yun ni Sir Dante, araw-araw kong chinecheck mula nung maaksidente kayo. Pero teka, paano nagkaganon? Si Kuya, ginamit niya yung kahapon, di ba, Daddy? Oo, at maayos naman daw yun. Kung gusto niyo, sir, makikita ko po sa inyo ngayon ang paborito niyong sasakyan. Daddy? Rachel? Narito kayo? Bakit gulat na gulat ka, Reden? Kung ano, sabi niyo kasi, aalis kayong dalawa. Kaya nagulat ako na makakita ko kayo. Hindi po ba kayo tumuloy sa pag-alis? Tumuloy kami, Kuya.
Ibang sasakyan nga ang ginamit namin eh. Ha? Bakit? Sira yung paborito kong kotse. Yung ginamit mo kahapon. Sira ang preno. Sino naman bobong nagsabi nun sa inyo? Kagagamit ko lang nung kahapon. Ako po, Sir Reden. Ikaw? Oo, chinik ko ang kotse. At yun po nalaman ko. At bakit naman masisira yun? Hindi ko alam sa inyo. Ba't? Parang ako pinagbibintangan mo ah. Hindi po. Wala naman dahilan para sirain yung brake ng sasakyan ni Sir Dante, di ba? Lino, umayos ka ng pagsasalita ah. Baka nakakalimutan mo. Among mo rin ako. May kalalagyan ka sa akin. Reden, Ha? bakit mo pinagbabantaan ng driver natin? Oh, Wala naman siya sinabing masama. sige, inaantok na ako. Diyan na kayo. Pakita niyo na, Daddy. Nagalit siya at binantaan si Lino. At saka umiwas sa tanong niyo. Kung ganun, posible nga ipinagtapat ni Lino. Hindi naman ako nagsisinungaling, Ma'am Rachel. Sir Dante, Gusto ko pa rin mahuli siya sa akto. Ganun na nangyari, Jane. Akala ko ba pag ikaw ang gumawa, walang sabi? Ano yan? Kasalanan ng family driver ni Daddy. Ang visit na Lino na yun. Teka, meron ako naisip. Ha? Baka sakaling sa pamamagitan nito, malutas yung problema mo. Ano yun? Sige, sabihin mo. bakit niyo ako kinausap dito sa Arden, Sir Reden? Para humingi ng paumanin sa'yo sa nangyari nung isang araw. Pasensya na, medyo mainit lang ang ulo ko. Kalimutan niyo na ho yun. Di naman ho ako galit eh. Salamat, Lino. Maiba ko. Kumusta ang nanay at mga kapatid mo na nasa probinsya? Tapos na ho sa koleyo ang dalawang kapatid ko. Medyo nakaluluwag na kami. Ikaw, ayaw mo bang mag-aral? Makatapos din ng college? Gusto ko. Pero siguro, pag nakaipon na lang ako. Lino, makakapag-aral ka na. Bibigyan kita ng malaking halaga. Basta't magawa mo lang ang iutos ko. Ho? Lino, makipagtulungan ka lang sa akin. Giginawa ka rin. Ano pong gusto niyong gawin ko? Sirain mo ang sasakyan ni Daddy para mawala na sila ni Rachel sa landas ko. Ho? Oh, Gusto niyo mamatay ang daddy at kapatid niyo? hindi ko kapatid si Rachel. Ampun lang siya ni na Mami at Daddy. At si Daddy naman, hindi ko tunay na ama. Sir Reden, Totoo yun. Anak ako ni Mami sa una niyang nobyo na iniwan siya. Kaya okay lang, kahit mawala siya na Rachel. Total, patay na naman ang Mami ko eh. binigyan ka ng pangalan at magandang kinabukasan ni Sir. Pagkatapos ganyan na igaganti mo? Loko ito. Wala kang karapatang sumbatan ako, ha? Driver ka lang dito. At kaya rin kitang ipapatay. Hindi mo magagawa yun. Ay, Daddy, Ako ang pipigil sa'yo. kanina pa kayo dyan? Oo. At narinig namin ang lahat. Namin? Kasama ko ang mga pulis. Ay, Na ilang araw na rin sumusubaybay sa kilos mo. hindi. Nalulungkot ako. Dahil sa kabila ng pagtanggap at pagmamahal ko sa'yo, nagawa mo pa ito sa amin ni Rachel! Daddy, patawarin niyo ako. Sige na, huliin niyo na ang taong yan. Hindi, Daddy, wag. Ayoko magulo. Daddy! Bitiwan mo ako. Salamat, Lino, sa tulong mo. Nakaligtas kami ni Daddy sa malaking panganib. Ang totoo, aalis na sana ako dito sa inyo. Pero na-aksidente ka. Yun ang pumigil sa aking umalis. Pero,
Bakit ka naman naalis? Rachel, mahal kita. At gusto kong kalimutan ka dahil alam kong hindi ako bagay sa'yo. Dahil mayaman kayo. Lino, sa pag-ibig, ang lahat ay pantay-pantay. Kaya hindi ka dapat mag-isip ng ganun. Rachel, Sana manatili ka dito. Para naman masiguro ko ang damdamin ko para sa'yo. tinanggap din ni Rachel ang pag-ibig ko. At ngayon nga, kasal na kami. Ako po si Lino. At ito ang aking buhay. Ang mabuting kalooban ay ginagantimpalaan. Maragsiganap, Chiquit del Carmen Amor, John Legaspi, Phil Cruz, Rosana Villegas, at Lionel Benamin sa papel na Lino. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutiang, sa musika, Buboy Salonga, supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Boyar. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang ina na takot sa pakikipagsapalaran tungo sa dagumpay. Siya ay si Aida. Takot ako sa mga pagsisikap na walang katiyakan sa lungsod. Siguro'y dahil nakikita ko ang naging resulta ng pakikipagharimulan ng aking mga kalugar para sa kanilang mga anak. Napawang kabiguan lamang ang mga sinapit at ang katotohanang hindi ako makabitaw sa mga kasaysayan ng nakaraan na hanggang sa ngayon pilit ko pa rin pinaninindigan. Doro, papasok na ako dyan sa loob, ha? Nagluto ako ng sinampalukang manok. Kaya ito, dinalang kita na isang mangkok. Nagdala na rin ako ng kanin para kako hindi ka na magsaing. Lalapag ko rito sa lamesa mo. Maraming salamat lagi sa pag-aalala sa akin, Felix. Sino po ba naman ang magtutulungan? Kundi tayo-tayo rin. Mabuti pa kumain ka na. Sige, habang mainit pa ito sabaw ng sinampalukan. Ang totoo, kinatatamaran ko na ang buhay. Huwag kong sinasabi yan. May sarili kang lupang sinasaka. May sariling bahay na tinitirahan. Kahit paano, mapalad ka pa rin masasabi. Kung hindi siguro ilagaw sa akin ng kanyang mga pangarap ang anak ko, Felix, para akong inilibig ng buhay, kapalit ng kanyang mga ambisyon. Helen, ang sabi ko'y mamitas ka na ng mga kalamansi ibebenta natin sa bayan. Bakit hindi ka pa kumikilos dyan? Sandali lang po, Nay. Inaayos ko lang po itong mga requirement ko na kakailanganin ko para sa pag-a-apply sa kolehiyo sa Maynila. Ano ka mo? Anong sinabi mo? Luluwas po kasi kami bukas ni Levi, papuntang Maynila. Mag-a-apply po kasi kami sa isang kolehiyo doon, kung saan naroroon yung mga kursong gusto namin. Software engineering po kasi ang gusto kong kunin, Nay. Hindi ba sinabi ko sa iyo sa trade school sa bayan ka mag-aaral ng vocational? Po? Narinig mo ako, ha, Milen? Sa trade school ka magpapa-enroll sa pasukan.
Pero itay, wala po sa trade school yung kurso gusto kong kunin. Puro maikling kurso lang pong naroon eh. Maritime course pong gusto ko. Wala akong itutustos sa kursong gusto mo. Lalo na sa ambisyon mong pag-aaral sa Maynila. Tay, ako na po ang bahala sa sarili ko sa Maynila. Marami po akong mapapasok ang trabaho noon para maging self-supporting ako. Kaya ko pong pangalagaan ang sarili ko. Kaya payagan niyo na po ako. Pagkatapos ano? Tutubukan na rin ng sungay at buntot sa pagtira mo sa Maynila. Tay, Susumagin mo na rin ako pagdating ng araw. Dahil matitigas na rin ang iyong mga pangangatuwiran. At ang pinakamasaklapang pwede mangyari, kalilimutan mo na ang ugat ng iyong pinagmulan. Ang gusto ni inay, kumuha na lang ako sa trade school ng short course sa pagtatanim at pagpapalago ng mga prutas at gulay. yan din ang ipinipilit sa akin ni Itay. Maikling kurso rin sa agricultural crops production. Ang lagi nilang sinasabi, para rin daw sa magandang kinabukasan natin. Kapag napagyaman natin ang mga lupang minana pa nila sa kanilang magulang. Kung talagang gusto nilang magkaroon tayo ng magandang kinabukasan, bakit hinahadlangan nila ang mga pangarap natin? Bakit ayaw nila tayong makapag-aral ayon sa mga gusto nating makamit sa ating mga buhay? Ako, tuwing dadaan talaga tayo rito, Gloria. Nalulumo ako kapag nakikita ko ang bahay ni Doro. Pinangangatawa na nga kasi niya yung kalungkutan. Tignan mo, oh. Ang dilim sa loob ng kubo niya. Mano man lang magsindi, kahit isang kandila. Para naman lumiwanag siya doon sa loob. Ewan ko ba naman sa taong yan? Pati ka mo yung bukid niya. Hinayaan na niya nakatiwangwang. Puro damon ligaw na nang muli ko makita. Ay, sayang na sayang yung lupa. Kung tinamnan niya yon, o di sana kasabay natin siyang aani ngayon. Ay, nawala na nga kasi siya ng gana sa buhay. Buhat nung magpunta sa Maynila yung anak niya para raw mag-aral. Kung bakit naman kasi yung bata na yon mula nung umalis, abay, hindi na nasilip ang ama. May iniwan ng cellphone number. Hindi naman makontak ni Kuya Felix. Ay, sus, talagang ganun. Palaging nagbabago ang buhay. Gayon din yung mga tao sa paligid. Pero hindi naman yung dahilan para mawalan siya ng pag-asa. Sinasayang niya yung mga panahon niya. Maraming bagay pa po pwedeng niyang gawin, lalo na para sa sarili niya. Doro, ako uli ito. Dinahalan uli kita ng pagkain. Tutuloy na ako, ha? Sabi ko na naman sa'yo, huwag mo na akong dalang palang kung ano-anong pagkain. Sinusuka ko lang din kasi ang mga kinakain ko. Ayoko lang kumain dahil palang ayaw nang tanggapin ang sikmula ko. Paano nga nagpapalipas ka ng gutom? Naku, masama na yung ubo mo. Maigi yata samahan na kita sa health center para makapagpagamot ka ron. Hindi na. Hindi na. Ayoko rin naman gumaling. Ang gusto ko ay lumala na itong kalagayan ko. Para mamatay na ako. Gusto ko na talagang mamatay, Felix. Ayan ka na naman eh. Nawawalan ka na naman ng pag-asa. Kaya nga lagi kitang pinupuntahan dito para madama mong hindi ka nag-iisa. Karamay mo ako. Nandito lang ako. Salamat. Pero ramdam ko na ang nangangapos ng hininga ko. May mga oras na hirap na ako. Sana nga isang araw hindi na ako magising.
sinasabi yung mga papel na yan, Milen. Ibigay mo sa aking lahat. Hindi ako nagbibiro. Pupunitin ko lahat ng mga yan. Kapag nagpili kang lumuwas ng Maynila ngayon. Pero Nay naman ngayon po yung huling araw para makapag-submit kami ni Levy ng requirements doon sa universidad na pinag-a-applyan namin. Kung hindi po kami makakalwas ngayon, sayang naman po yung magandang pagkakataon na yun. Sasabihan ko si Kuya Felix, hindi kayo dapat makaalis ni Levy. Nay! Alam ko naman po kung ano yung kinakatakot ninyo Yung mawalan kayo ng taga-tanim at taga-ani ng mga kalamansi, sabi nyo nga, pinagkukunan natin ang kabuhayan simulat sa pool. Pero Nay, gusto ko po maging isang software engineer. Gusto ko po maranasan ang pag-unlad ng teknolohiya, ang pag-unlad ng mundo. Ako ang pakinggan mo, Milen. Dito sa lupang ito na kinatatayuan mo, nandito ang mga pangarap ko para sa iyo. Kaya wag mong alisin sa akin ang pag-asang yun. Ama mo ko, Levi. Maaaring hindi mo nauunawaan ang mga mararamdaman ko kapag umalis ka. Dahil mas matimbang sa iyo mga pangarap mo. Itay, kasama ko po kayo sa mga pangarap ko. Kahit kailan, hindi po ako nagplano para sa sarili ko lang. Hindi ko po pwedeng baliwalayin ang inyong mga paghihirap sa pagpapalaki sa akin. Pero paano kung nahuwili ka na rin sa buhay Luzon? At hindi ka na bumalik din Matutulad din ako kay Doro na naiwang nag-iisa sa kanyang kubo. Nagkasakit at namatay na lang sa kanyang higaan. Napakasakit isipin yun, Levi. Alam mo, Aida, nang pumasa ang anak ko sa isang scholarship program sa Canada, nakaramdam ako ng tuwa para sa kanya. Pero, nakaramdam din ako ng lungkot para sa sarili ko. Kasi nga napalayo siya sa akin na malayong malayo. Pero naisip ko rin sa huli, may pangarapan ako para sa kanya. May pangarap din naman siya para sa kanyang sarili. Ako'y natatakot pa rin sa maaaring kahinatnan niya sa Maynila. Lalo na't babae siya. Pero dapat di natin tanggapin, hindi tugma ang mga pangarap natin para sa ating mga anak, Aida. Kailangan nating kilalanin ang mga gusto nilang marating sa kanilang mga buhay. Hayaan nating mahanap nila ang mga sarili nila. Siguro nga, dapat na akong bumitiw sa nakagisnan ko sa aming mga magulang. Nasa lupa lang na ito umiikot ang buhay. Nalimutan kung maaaring dito man magsimula ang iyong mga pangarap. Pero maaaring hindi naman dito magtapos. Tay, pinapayagan niyo na po akong lumuwas ng Maynila. May extension pa naman doon sa ina-applyan ng Universidad ni Milen, di ba? Opo. Kaya makakahabol pa po kami ni Milen. Sige. Bukas ng umaga, ihahatid namin kayo ng tiyang Aida mo sa terminal ng bus na papaluwas ng Maynila. Maraming salamat po, Itay. Pangako, wala pong magbabago sa pagitan ng mga pangarap ko at pagmamahal ko sa inyo. Para po sa ating dalawang lahat ng pagsisikap na gagawin ko. Ang inayo, hindi na matapos-tapos ang mga luha. Oy, Milen, yung laging biling ko sa iyo, ha? Maging matapang ka sa buhay Maynila. Mabilis ang takbo ng buhay roon. Huwag po kayong mag-alala, Nay. Kaya ko po ang sarili ko. Paano ba ako mapapanatag sa pagkakalayo natin ito? Pangako po. Palagi po akong uuwi dito sa baryo. Ito pa rin mapangako mong yan, anak. Opo, Nay. Palagi rin kitang hintayin.
Sino nga ba ang hindi sumusubok sa buhay na walang katiyakan? Pero ang tiyak, lahat tayo ay may pangarap para sa ating mga mahal sa buhay. At dapat nating tingnan ang mas malawak na mundo para sa ating mga anak. Para sa kanilang mga sariling pagkakakilanlan. Para sa kanilang mga sariling layunin. Nagulat na ako sa naging mabilis na takbo ng panahon. Huling semester na pala ni Milen sa software engineering. Naghahanda na siya sa kanyang pagtatapos. Tulad ni Levi, na nasa kanyang on-the-job training na rin sa kanyang maritime course. Ngayon ko nauunawaan ang kahalagahan ng kaisahan ng damdamin ng isang magulang at ng isang anak sa pagtupad ng mga layunin. Ako si Aida at ito ang aking buhay. Ang mga pangarap ang nagtutulak sa atin upang humubog ng isang buhay na may direksyon dahil sa kagandahan ng mga ito. Nagsisimula ang isang magandang kinabukasan. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benamin, Phil Cruz, June Ligaspi, at Rosana Villegas sa papel na Aida. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiang, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam, sa direksyon June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Narito ang paglalakad ng isang individual na halos gustong burahin sa isipan ang labis na hirap na pinagdaanan noong kanyang kabataan. Siya ay si Kaloy. Hiwalay ang aking mga magulang. Dahil wala namang maayos na trabaho nanay ko, kung kani-kanino na kaming magkakapatid ipinagkakatiwala para lang mabuhay. Minsan sa lola namin, sa tiyo, sa mga tiyahin, pati sa mga malalayo naming pinsan. Sa mga panahon yun, hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng pamilya. Dahil sa bawat puntahan ko, hirap at pasakit ang aking nararanasan. Gutom na ako. Hindi na naman ba ako tinira ng pagkain ni Chang? Teka, titingnan ko kaldero kung may kanin pa. Oh, hindi pa nahugasan na kaldero. May tutong pa. Ito na lang ang kakainin ko. Kaya teka yung kawali. May tira pang mantika ng adobo. Ipapahid ko itong tutong sa kawali. Okay. Si Chong, galit na naman. Bakit kaya? Chong, bakit po? Walang hiya! Galit ko. Chong, bakit po? Sabi ko sa'yo, linisan mo na maayos yung sasakyan ko. O bakit may gasgas yung salamin? Hindi ko po alam. Baka po yung mga nagtitrip na naman ng mga kabataan sa labas ang may kagagawa noon. Ikaw Galit ko, Chong. Hiling ko sa'yo, basta nakaparada sa sasakyan ko sa labas. Babantayan mo. Chong, kasi... Huwag ka na sumabat. Ay, bakit? Ano na naman ginawa mo, Kaloy, ha? Hanapin mo yung dalang gumawa nun sa sasakyan ko. Pag hindi mo nakita, humanda ka sa akin. Naman, oo. Ikaw talaga, Kaloy, oo. Hindi ka na natuto. Saan? Kung anong sinabi sa'yo ni Leandro, sundin mo. Nang hindi ka nasasaktan. Sawang-sawa na ako sa pagmamalupit ng mag-asawang ito.
Buti pa, maglayas ako. Bahala na ako saan ako papunta. Basta mahalaga, makaalis ako sa bahay na ito. Kaloy! Nasaan na naman kaya itong taong to? Ay, hindi pa nakakapagluto ng almusal eh. Pati itong mga hugasin dito sa lababo eh, hindi pa nahugasan. Nako, ay talagang ginagalit ako ng dabuhong ito ba? Kaloy! Ay! Leandro! Naglayas yata ang pamangkin mo. At bago umalis, binutas pa yung gulong ng sasakyan natin. Ano? Kailan magtitigil ang ulan na ito? Basang-basa na ako, pati ang suot ko. Hindi ko na rin alam kung nasaan na ako. Masukal itong daan. Hindi na rin sementadong kalsada. May sasakyan. Ala, baka kaya katulad ng napapanood ko sa mga pelikula. Baka kung anong gawin sa amin ng driver. Baka dalhin ako sa kagubatan tapos ilibing ako ng buhay. Ano ginagawa mo dyan? Ako po ba tinatanong nyo? Saan ka ba papunta? Halika! Sumakay ka lang rito. Ang sarap. Oh, dahan-dahan lang. Wala namang aagaw sa pagkain mo ba? Pasensya na po kayo. Talaga pong gutom na gutom ako eh. O sige lang. Marami pang pagkain. Kumain ka lang. Dito ka na tumira sa amin, ha? Oo. Aampunin ka na lang namin. Totoo po bang sinasabi nyo? Oo. Hindi ka pa ba namin kilala pero alam namin ang mabuti kang tao. Salamat po. Teka. Kamo, pinagmamalupitan ka ng tiyahin mo? Yung pong chewing ko, madalas akong bugbugin kapag hindi niya nagugustuhan ang ginagawa ko. Kaya ba may pasa ka sa braso? Oo. Anong year ka na ba, iho? 2 taon na po akong natigil sa pag-aaral eh. Ay, Huwag ka mag-alala, Kaloy. Tutulungan ka namin. Salamat po talaga. Maraming salamat po. Chang? Chang! Roman! Chang! Ah. Pinabibigay po si tatay ng mga gulay. Naku, salamat. Sakto. Wala pa akong naiisip na lulutuin mamaya sa pananghalian. Ay, siya nga pala. May papakilala ako sa iyo. Sino po? Kaloy! Kaloy, halika! Sinong Kaloy? Ampo namin ang joiner mo. Kilala niyo ba yan? Baka mamaya magnanakaw yan. O kaya, Chang, bakit po? hindi naman pala mukhang magnanakaw. Kaloy, Po. si Rowan, pamangking ko. Magandang araw, Rowan. Hello. Ay, Rowan, Po. baka naman pwede mo tulungang mag-enroll bukas sa eskwelahan niyo si Kaloy. Eh naku, wala akong problema, Chang. Kahit na ngayon eh. Ay, siya. Isasama ko siya ngayon sa bayan. Eh, syempre, kailangan niya ng damit at sapatos. Sige, Chang. Pupunta na lang po ako dito bukas. Ay, salamat, Rowan, ha? Oh, Kaloy, Po. may kaibigan ka na kaagad dito. Hindi ka na malulungkot. Rowan, umuwi na tayo. Baka hinahanap na ako sa bahay. Mamaya na. Maaga pa eh. Lumubog na ang araw. Mamaya madilim na sa daan. Matataputin ka ba? Hindi ah. Alam mo, nung sinabi ni Chang na may ampun sila, tapos hindi naman nila kakilala, ang una ko naisip, yung gaya sa mga pelikula ba na may inaampon, tapos yung ampon, magnanakaw pala, o kaya psychopath, ganun. Talaga? Bakit? Ganyan din ang una kong naisip. Noon kay Chong.
nang hintuan niya ako sa tabi ng daan. Totoo? Oo, Pareho yata tayong mahilig manood ng horror. oo. Ang dami talaga natin pagkakapareho, no? Pero mabuti ka. Hindi ka nakaranas ng labis na hirap sa buhay. Kung ako lang ang papipiliin, ayoko nang balikan pa kahit sa alaalang mga panahong wala pa ako rito. Ang hirap eh. Mas madalas akong gutom kaysa busog. Sampal dito, sapok doon, suntok sa braso, batok, tadyak sa binte. Alam mo, masahol pa ako sa asong palaboy sa kalsada. Pero tapos na yun, Kaloy. Ngayon, maginhawa ng buhay mo. Tapos, may pamilya ka nang maituturing. Pero alam mo, Rowan, Hmm? minsan natatakot ako. Saan? Natatakot akong baka panaginip lang ito. O kaya, baka mawalang bigla sina Chang Nora at Chong Henner. Natatakot akong mawalan muli ng pamilya, ng tahanang mauwian. Natatakot akong mawala ang mga taong nagmamahal sa akin. Iner, pagbihis ka na at makakain na tayo. Iner? Bakit? Nalilikit ang dibdib ko. Ano? Nahihirapan akong umiga. Teka! Tatakbo ka tayo sa ospital! Iner! Iner! Kalay! Kalay! Chang, bakit? Andiyan, Iner mo! Hindi! Chong! Chong! Kaloy! Oh, Kaloy! Chong! Oh, Chong! Nandito ka? Oo, kararating ko lang. Chong! Bakit mo ko niyayakap at saka? Bakit ka umiiyak? Bakit ba? Ano nangyayari dyan? May, itong si Kaloy, na naginip yata. Pasensya na po kayo. Binangungot ka ba? Ay, dito ka kasi nakatulog sa sope. Pagod na pagod kaya tayo dyan sa ginagawa mong research paper. Chong, Chang, ingatan niyo palagi ang katawan niyo. Oh. Kapag may nararamdaman kayo, magpadoktor kagad kayo. Huwag niyo papabayaan ang sarili niyo. Hindi ko kaya mawala kayo. Ano ito? Ay, bakit ka humahagulgul dyan? Diyos ko naman. Nanaginip ka ba na may sakit kami ng tiyo mo? Malakoy, huwag kang mag-alala. Malakas pa kaming dalawa. Malakas pa kami sa kalabaw. Kung hanggang ngayon iniisip mo pa rin na baka bumalik ka sa dati mong buhay noon. Ay naku, Kaloy, iho. Ito ang sinasabi ko sa iyo. Hindi ka na mawawala ng pamilya. Naririto kami ng tiya mo at hanggang nabubuhay kami. Kasama mo kami. Ha? Salamat po, Chong. Chang Nora, salamat po. Ay, tama na nga yan. Ang mabuti pa, kumain na tayo ng hapunan. Siya, sige. Mabuti pa nga. O, tayo na. Kain na. Iner, magustuhan kaya niya to? Uy, sabi ko naman sa iyo hindi naman pihikan si Kaloy. Tiyak masusurpresa siya. Kasi sabi natin, wala tayong inihanda kahit ano para sa kanya. Uy, ayan na siya. Papasok na sa sala. Ayan. Chang, nakauwi na po ako. Happy birthday! Nagulat naman ako sa inyo. Nagulat ka ba? Akala ko ba wala tayong handa kasi may pinagkakagastusan si Chong. Aba, hindi pwedeng wala. Oo. First birthday mo rito sa bahay. Ano ka ba? Tama. O, sige na. I-blow mo na ang candle, ha? Ay, sandali lang po! Ay, ayaw mo. Roman! Kanina ka ba namin hinihintay? Akala ko hindi ka nagdarating. Ako, hindi pwedeng hindi, Chang. Oh, sige na. Blow mo na yung candle, Kaloy. Kunan kita ng video. O sige na, anak. Blow mo na ang kandila. Okay. Oh, Yay! Oh, kain na na. Happy birthday, Kaloy! Oh, regalo ko sa'yo. ano ito? Mamaya mo na buksan. Putol na kamay ito na may dugo, ah. Kung wala nga palang gagawin bukas, sa makalawa,
showing na yung part 2 ng paborito nating horror film. Manood tayo. Oh, talaga? Chang. Narito kami. Baka nakakalimutan nyo na may ibang tao rito. Siyang naman eh. Oy, Stoy, kumain na muna tayo, ha? Baka gutom lang yan. Tayo na! Tahanan, pamilya, pagmamahal. Ito ang biyayang ibinigay sa akin ng Diyos matapos ang mahabang panahong pagtitiis at paghihirap. Totoo palang walang permanente. Kahit ang mga masasalimuot na pinagdaraanan natin, darating at darating ang panahong matatapos din ang ating mga pagdurusa. Ako po si Kaloy at ito ang aking buhay. Walang taong hindi dumaraan sa hirap at pasakit. Ngunit, kailangan lamang nating tandaan na kung may pagdurusa, meron din namang ginhawa. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Junel Benamin, Jun Ligaspi, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, at Phil Cruz sa papel na Kaloy. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Miar. Creative consultant, Phil Cruz. Production assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig ninyo ang kasaysayan ng isang babaeng naging mapagmalaki sa kanyang mga magulang. Siya ay si Myla. Napakabait ng aking mga magulang. So tuwing madalapa ako, sila ang tumutulong sa akin bumangon. Hindi kasi ako nakikinig sa kanila, kaya madalas akong magkamali. Handa na ang hapunan, Myla. O tayo na kumain. Una na kayo, Nay. Wala akong gana. O at bakit wala kang gana? Dahil napagsabihan ka ng tatay mo kaya naiinis ka. Eh, hirap naman kasi sa kanya eh. Nangahatol agad. Hindi pa naman niya lubos na kilala si Warden. Anak, pinangangaralan ka lamang ng tatay mo dahil ayaw niyang madapa ka sa pangatlong pagkakataon. Eh, pagkakaiba po ang mga lalaki. Iba si Warden sa dalawang lalaking una ko sinamahan. Myla, huwag mo sabihin gusto mong sumama sa lalaking yon. Mabuti nga hindi ka nagbuntis sa dalawang mong unang sinamahan eh. Makinig ka naman sana sa amin, anak. Ingatan mo naman ang iyong sarili. Ang bihira talaga, sermon na naman. Oo, mag-iingat na ako. What? Ito ka susunduin ng jowa mo? Eh, bakit detach? Para hindi ako masermonan ni na inay at itay. Sige na naman, Rico. Oo, pumayag ka na. Rika is my name, ano? Kasin kita, pero hanggang ngayon, hindi mo pa rin knows ang gusto kong tawag mo sa akin. Oo nga pala, Rika. O sige na, pumayag ka na. Umiiwas lang naman ako makagalitan sa bahay eh. Kasi nabibingin na ako sa kanila. Ikaw talaga. Alam mo, nagmamalasakit lang sa'yo sina Chong at Chang. Dahil twice ka lang nagkamali. Twice ka pang nakipag-live-in and then, bigo ka pa rin. O hindi na mangyayari uli yun. Sure ka? Oo naman. Dahil mayaman si Walden at mahal na mahal ako. Kung ganun, balak mo na makisama sa lalaking yun. Eh, paano naman sila Chanelia at si Joming? O di bahala sila. Kaya naman nila eh. At bahala na rin ako sa buhay ko.
ganda nitong apartment na kinuha mo sa akin, Walden. Lalo na itong kwarto natin. Eh, siyempre, hindi kita ititira sa pangit na lugar. Patay na patay yata ako sa'yo. Talaga. Naman. Totoo yan, ha? Oo. Kasi, di ba sabi ko naman sa'yo, 2 beses na ako nasaktan. Umuwi ako luhaan sa mga magulang ko. Iba na ngayon. Hindi ka na uuwing luhaan sa kanila dahil hindi kita sasaktan. Paano kapag nalaman ng asawa mo? Kaya nga kita tinira sa malayo eh. Para hindi niya malaman. O ano, Rika? May balita ka na ba tungkol sa iyong pinsan? Wala pa rin ho, Chanelia. At hindi pa naman po siya tumatawag sa akin. Kung batang yun talaga. Ilang beses nang nabigo, mapusok pa rin. At kapag napapangaralan nagagalit pa. Tinawagan niyo na po ba siya? Oo. Pero hindi na makontak yung number niya eh. Nako! Baka nagpalit siya ng SIM card. Talagang iniiwasan niya tayong lahat. Ang inaalala ko, baka mas grabe ang mangyari sa kanya ngayon kaysa noong mga nakaraan niyang pakikipag-live-in. Chong, sana wag naman po. Kung sakaling mangyari yun, wala na tayo magagawa. Siya ang naghanap ng kanyang kapalaran. Hello, pinsan. Ano, kumusta ka na? Bruha ka! Bakit daw ka lang nag-call? Tinatawagan kita. Ayaw na mag-contact ng city mo eh. Punta kasi kami ni Walden sa Boracay. Sa linggo kami roon. Yung ganda pala doon, oh. Hindi nakakasawa. Tapos, nagbagyo din kami. 1 linggo din kami doon. Ikaw talaga ha? Alam mo, alalang-alala sa'yo sila Chang at Chong. Di na ako babalik dun. Ah, Myla! Maligaya na ako sa buhay ko rito kay Walden. Yun na lang sabihin mo sa kanila. At huwag na rin kamo nila akong tawagan. Pinsan, matanda na sila. Kailangan ka nila. Alam mo naman, ikaw lang ang anak nila. Oo, kaya nila yun. Tsaka, hindi ko rin obligasyon batayan sila habang buhay. May sarili din akong buhay, ano? Ano? Walden, matatagal ka bago makabalik dito? Oo, Myla. Bakit? Eh, nakakahalata na si Merced. Miss ko. Mahirap na. Ayoko malaman niya kung saan kita ibinabahay. Baka iskandaluhin ka niya. Ne? Sana kasi walayan mo na. Para dito ka na lang sa akin. Hindi maaari. Siya may pera eh. Kaya tiis-tiis na lang muna tayo. Ha? Mamimiss kita. Mamimiss din kita. Pero huwag ka mag-alala. Iiwanan kita ng panggastos para may magamit ka habang wala ako. Chanelia, may sakit ko pala si Chong. Oo, Rico. Nirarayuma siya. Hindi nga makatayo eh. Pareho pa kaming may nararamdaman. Pareho kami inuupo. Ay, ito ang hirap na kayong dalawa lang eh. Lalo na kapag pareho kayong may sakit. Wala naman kami magagawa. Kinalimutan na kami ng pinsan mo. Siguro, dahil yun sa hindi niya na kami kailangan. Kung malapit lang ho dito ang tinitirahan ko, lagi ko po kayong pupuntahan. Ang usok naman. Ang init pa. Kaya siguro ako nagising. Buti pahiram muna ako ng tubig para mawala ang pag-ubo ko. Sunog! Mga kasbay! Sunog! Marami lang ako! May apoy daw. Masilip
Tayo ako dito. Aray ko! Aray, tumayo ko na kayo! Salala mo na! Ay! Jomeng! Jomeng! Gumising ka! May sunog! Jomeng! Magpapausok! May sunog! Kailangan makalabas tayo dito! Tumayo! Hindi! Kailangan makalabas tayo dito! Naglolo! Tulungan niyo kami! Tulong! Sino sila? Ikaw ba si Myla? Oo, ako nga. Bakit? Paano niyo ako nakilala? Dahil ako lang naman ang asawa ni Walden. At ikaw naman ang umuubos ng aking salapi. Wala dito si Walden. Siya pagsabihan mo. Hindi dadami ang mga wasak. Ang mga agaw. Ang dapat sa iyo, turuan ng leksyon. Anong gagawin mo? Ibubuhos ko lang naman sa iyo to. Mukha ko! Tulong! Nang matanggap ko ang tawag ng doktor na pinakiusapan mo, nagpunta agad ako dito sa ospital. Rika, pangit na ako. Dahil sa binuhos na asido sa akin ng asawa ni Walden. Naglalambot ako sa sinapit mo, pinsan. Pero pasalamat ka pa rin. Dahil buhay ka pa. At hindi ka nabulag. Wala na ako ngayon may pagmamalaki. Wala na. Sana pala nung hinawalayan ko na si Walden. Ay, yun talagang hirap eh. Laging nasa huli ang pagsisisi. Pati si Nainay at Itay. Dahil sa pagmamahal ko kay Walden. Tama ka. Minsan, kumusta na sila? Gusto kong humingi ng tawad sa kanila. Magpagaling ka ha. At kapag kaya mo na, sasamahan kita sa kanila. Sa kanila. Bakit dito tayo sa sementeryo nagpunta? Sino pupuntahan natin dito? Myla, huwag kang mabibigla ha. Bakit? Narito na ngayon sina Chang at Chong. Ha? Hindi kita maintindihan. Bakit naman sila mapupunta dito? Hindi naman dito bahay namin. Nagkaroon kasi ng sunog sa lugar nyo. At nadamay ang bahay nyo. Ha? Hindi. Hindi na nila nakayalang lumabas sa bahay nyo eh. Dahil nga, nung panahong yun, parehas silang may sakit. Kaya, nakulong sila at namatay. Itay! Kasalanan ko to. Hindi kayo makakukulong sa sunog na yun kung kasama niyo lang ako. Patawarin niyo ako, Inay. Itay! Halos maglupasay ako ng mga sandaling yun. Ngunit alam ko, lumuha man ako ng dugo, hindi na maibabalik pa. Ang buhay ni Nainay at Itay, ang aking mga magulang, na laging umaalalay sa akin sa tuwing ako'y madarapa. Ngayon, mag-isa kong binabaka ang lungkot ng pag-iisa. Ako po si Myla. At ito ang aking buhay. Hindi matutumbasan ang pagmamahal at pagmamalasakit ng mga magulang. Kaya sana,
ito ay matutuhang pahalagahan ng kanilang mga anak. Pakaragsing anak, Chiquit del Carmen Amor, Jun Legaspi, Phil Cruz, Susan Robles, Yunel Banamin at Rosana Villegas sa papel na Mayla. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Villar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.